Guys, Bluetooth speaker, sira ang speaker niya. Palitan natin. Let's go, kalikutin natin. Nasundot, basag nasundot, sayang. Ito guys, nakakuha tayo ng pamalit. Magkaiba lang sila ng buka, pero parehas sila ng 5 watts. 5 watts na lagay rito. Parehas lang ang laki ng magnet at saka yung kapal. Ayan o, parehas lang sila ng kapal. Parehas lang din ng bilog yan. Itong bakal lang ang nagkaiba. Ito nilalagay natin. Yung puting kulay ng cord is positive yan. Yung kulay itim, negative. Ngayon ang speaker, pag nakaharap sa iyo yung paglalagyan ng wire, ang nasa kanan positive, ang nasa kaliwa negative. Papalitan natin ng battery kasi hindi na nagcha-charge yung dati niyang battery.
Thank you guys sa panonood ng aking video hanggang dito sa dulo. Hingi uli ako ng inyong subscribe. Pakipindot na lang uli ng bell button. See you next video.